pandemya, baon sa utang ang ating bansa. Marami ang nawalan ng trabaho dahil nagsara ang maraming negosyo. Nadagdagan ang bilang na mahihirap, lalo pang dumami ang mga kumakalam ang sikmura. Talamak ang korupsyon. Laganap pa rin ang iligal na droga. Unti-unti nawawala ang ilang bahagi ng ating teritoryo sa West Philippine Sea. Ilan lamang ito sa malalaking problemang nagdudulot ng kawalan ng pag-asa ng mga Pilipino. Hindi biro-biro ang mga pagsubok na haharapin ng susunod na administrasyon. Between me and Senate President Soto are more than 80 years of honest, dedicated, and competent public service. Mayroon kaming sapat na kakayahan, katapatan, at katapangan upang pamunuan ng ating bansa at upang muling bumangon sa ating pagkakalugmok. Malaking hamon, subalit kailangang maibalik ang tiwala ng ating mamamayan sa gobyerno at sa mga namumuno. I could not stress it enough. Ang tamang pamumuno ay dapat pangunahan ng leadership by example. Hindi sa salita, kung hindi sa gawa. No leader can succeed if he cannot practice what he preaches. Kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalabanan. Kaya naman, magiging una sa ating prioridad ang mas maigting na pagtugon sa pandemya. Marapat lamang napunan ang mga kakulangan at ituwid ang mga kamalian. We have to prepare for sustainable recovery from this health crisis. I have no doubt that with a united citizenry, we will soon see the day that COVID-19 will no longer be a scare. Kailangan ang mahigpit na disiplina sa paggastos ng kaban ng bayan. Walang mangungurakot at magsasamantala, malapit mang kaibigan o hindi kilala. Dapat isa lamang ang pamantayan na susundin at ipatutupad ng lahat para sa lahat. Walang sisinuhin sa mga ganid na ginagawang negosyo ang gobyerno.